tapay naan banwa sa radyong sa tong katiwala sa katotohan sa bareta sa pagtabang sa kapwa. Isog sin masikat, muli kang pangalam, masin pagtubog, tingog din katotohan. Sa langit, kadikluman, tingog din bangwan, hambang mo ng pag-akyat, di maisog sin masikat. Alas 10:06 an oras hatod kang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Mahal! Magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa dalin ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ang mga yan? Hello po, ako si Ninoy. Tama si Nanay. Kahit ang konting pagsagi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari nang makaapekto sa daloy ng kuryente. Gusto niyo bang mawala ng kuryente? Aba ayaw! Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Love, Caritas will always prove necessary, even in the most just society. There is no ordering of the state so just that it can eliminate the need for a service of love. Whoever wants to eliminate love is preparing to eliminate man as such. From Deus Caritas Est. Paragraph 28. Inihatod sa Indo kan SEDP Simbag sa Pag-asenso Incorporated. Disiplina, pagkasararo, pagkamahigo sa sin, pagsarig sa Diyos. Veritas News Alert. Alas 10 na News Alert atod kan Berbrand, Mark Cafe, asin kan NGCP. Positibo ang Commission on Higher Education o CHED sa pagbukas kan limited face-to-face classes sa gabos na degree program sa nasyon sa enot na quarter kang 2022. Sigon kay CHED Chairman Popoy de Vera, susog ini sa indang guidelines kung saan pigukonsideraan kondisyon kang nasyon dahilan sa COVID-19. Presente naman na nagigibo ng guidelines ang mga eksperto na pigaasahang maisa sa pinal sa Disyembre. Sa ngunyan, na solamente ang mga 30 kurso pa sana sa higher education institution na may kinaaraman sa medicine and allied health sciences ang pigtugutan sa face-to-face classes susog sa pag-aproba ni Presidente Rodrigo Duterte. Yan ang pangalas 10 na News Alert. Hatod, ka na Berbrand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix, ang kaping tunay na may herbal at puro ang sangkap. Basta Mark Cafe Suabe. Hatod, kang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Hatod man ka na Berbrand, tibay na mas abot kaya na mag-Berbrand araw-araw. Ini po si Susan Balane, maray na agad. Veritas News Alert. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Yan na ang programang
Proudly BUNU, Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Aramon ang mga homegrown technologies, as in researches, kan Bicol University. Manood sa salud, agrikultura, edukasyon, negosyo, siyensya, information technology, as in iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Ang programang ini, matukar man ka napapanahon, as in praktikal na strategiya sa pangkabuhayan, pagprotehir sa kapalibutan, ekonomiya, climate change, social issues, asin iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Kada Huwebes, alas 10 hasta alas 11 rin pagkaaga. Live na madadangog sa Radyo Veritas Legazpi, 1008 kHz. Mahihiling man sa Veritas TV, DCTV Channel 8, asin sa Facebook Live, kan Radyo Veritas Legazpi. Ang programang ini, hatod sa inyo, kan Bicol University Extension Management Division. Uwi na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Aldaw na naman nin Webes, kita puan magribanan. Digdi po sa programa niya to, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Atod po sa tuya, kan Bicol University Extension Management Division. Ini po ang sendong lingkod, si Edgar Barameda. Giraray na nag-imbitar sa endo na magribanan kita. Sarong oras na presentasyon, edisyon kan programa niya tong pang-edukasyon at pangkabuhayan. Pang 18 episode. Madali yun sa napalang kita, no? Pang 18 episode na pala ng programa kan Bicol University Extension Management Division, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Ano man po ang sa inyong pinagkakaabalahan, ano man po ang sa inyong pinagkakasibutan, madya na, magiriba kita sa rong oras na presentasyon kan sa tuyang programa. Uy, bago kita magpuon, sa tuyang pagpaabot nin pangusta sa mga empleyado, non-teaching personnel, kan Bicol University, okay, sa mga nagdarangog ngunyan. Kita po na hiling sa nadarangog kita sa free radio, kan Veritas Radio, okay, 1008 kHz. Then nahiling man po kita live sa TV, sa DCTV Channel 8. Yan. Good morning sa mga viewers kang DCTV Channel 8. And of course, sa FB live streaming kan Radio Veritas. And of course, sa FB page kan EMD Extension Management Division asin kan Bicol University. And of course, para sa mga teaching and non-teaching personnel, as sa mga opisyales kan Bicol University, from the President, Vice President, mga deans and directors, okay, mga department chairs, and iba pa, mga ano yan, namamayo kan mga centers, units, offices kan Bicol University. And of course, sa mga kliyente, siyempre pa, ang sa mga estudyante. And of course, ang sa mga partners. Yan. Ini po ang programa ini, giraray po, magtatao sa endonin mga karaman, may kinaraman sa mga homegrown technologies niya to, dyan sa Laucan Bicol University. Sa nagkapirang mga episodes ta, 18 episodes na, nagkadarog na ang kadakol na mga deans kan sa muyang universidad, mga directors, mga pamayok kan iba-ibang units and centers. Last week, naging bisita niya to, iya po ang director kan Bicol Regional Food Innovation Center kan Bicol University. Yan po ang mga naging latest na bisita niya to kanakaaging mga aldaw. And kanakol pang iba. Iyo. Okay, ang kamautan kan programang ini, sabi ko nga po, makadiseminar kan mga homegrown technologies sa laog kan sa mong universidad, and then mga completed researches nga nasarap po sa mga mandato kan universidad. And syempre, ang information sa lado nin salud o health, agriculture, business, physical fitness, education, basic science,
information technology, fisheries, asin iba pang may kinaraman sa samuyang mga mandato. Okay? Sa iba-ibang kolehiyo, iba-ibang units, centers, asin mga partner agencies kan Bicol University. Tamang-tama, kasabago, na unang binanta, na sa mga may diseminar o dapat may diseminar yun may kinaraman sa salud. Yan. Pag sinabing salud, that is health. Ang health mo niyan, iyon saro sa mga primordial concern kan lambang Pilipino, bako lang kan lambang Pilipino, kundi kan mga nasa iba-ibang parte kan sa tuyang kinaban. Dahilan po kaning pandemic, kaning COVID-19 na sagod sa ngunyan magdo 2 years na, ngunyan pa sa tuya. Sabi nga ni kaniba, anibang mga nasyones sa ibang ibang parte kan kinaban, nakaka-adaptar na, kumbaga live with it. Mamuhay na kita na asip niya o na yan dyan. Ang kaipuan lang is ingat pamanggiraray. Basic health protocols. And taod-taod, sa samuyang pagbabalik, okay? Sabi ko nga ni, anak ka prentera ka yan, ngunyan, inong mga frontliners ta, lalong-lalo ang mga nasa health sector, yung mga doktor, mga nurses, asin kadakol pang iba. Yan ang mga prentera. Tamang-tama, sa muyang pagbabalik, makakauron niya to, an sa muyang din, kang College of Medicine. Yan, si Dr. Luis Domingo B. Mendoza. Pero mas midbid ko siya, kanday pa ko nasa bio, si Sir Chito. Yan, pero may kami nagka-earlingan na kanikan mga nakaaging mga panahon. Okay? So, yan po, sa muyang pagbalik, ang tabayanan po ang sa muyang magiging bisita, ang sa muyang Dean, kan Bio College of Medicine, sa Bicol University. Sa muyang pagbalik, makalis lang ka nagkapirang pagirumdom. Ngayong simula na ng tag-ulan at pagdating ng mga bagyo, muling nagpapaalala ang Office of Civil Defense Bicol na mas maging handa sa posibleng mga sakuna. Siguruhing nakahanda ang inyong go bag na naglalaman ng damit, flashlight, baterya, radyo, inumin at pagkain na tatagal ng 3 araw, kandila, pito, posporo, at maging ang mga mahahalagang dokumento. Huwag din kakalimutang maglagay ng mga face masks at face shield. Gayon din ang mga alcohol at sabon. Ngayon, nasa kalagitnaan pa rin tayo ng pandemya. Mas malaki ang hamon na ating hinaharap. Ihanda rin ang first aid kit ng pamilya. Kung may miyembro ng pamilya na may maintenance, siguruhing sapat ang kanyang gamot. Habang maganda ang panahon, ayusin na kung may sira ang mga bubong ng bahay. Patibayin din ang mga pundasyon nito hanggat maaari. Ugaliing manood at makinig ng balita sa telebisyon at radyo. Agad na naglalabas ng abiso ang Pag-asa, PHOX, OCD at mga local DRRMO sa tuwing may parating na kalamidad. Ihanda rin ang buong pamilya. Mas mainam na makiisa sa mga pagsasanay na ibinibigay ng mga local DRRMOs at OCD para mapaghandaan ang mga kalamidad. Sa ganitong paraan, magkakaroon ng sapat na kaalaman na maaaring ibahagi sa mga kapamilya at mga kapitbahay. Narito ang Office of Civil Defense Bicol para umalalay sa inyo 24/7 at handang magbigay ng serbisyo. Matatagpuan ang Office of Civil Defense Bicol sa loob ng Camp General Simeon A. Ola sa Legazpi City, Albay sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot. Kung kayo ay may mga katanungan, maaaring tumawag o mag-text sa hotline numbers ng OCD na 0917-574-7880 para sa Globe at 0928-505-3861 para naman sa Smart. Maaari ring magpadala ng mensahe sa kanilang Facebook account na OCD5 Bicol o sa Civil Defense Bicol Facebook page. Ang Office of Civil Defense, ang katuwang ng mga Bicolano sa disaster resiliency. Sige, balik din tayo sa tuyang programa. Komunikasyon at pangkabuhayan. Dito na pagpara haluyon. Tanong oras na to, alas 10:19 na ng pagkaaga. Nasa linya na po ang sa tuyang bisita mo ng pagkaaga sa tuyang programa, ang samuyang Dean, kan Bicol University College of Medicine, si Dr. Luis Domingo B. Mendoza, pero mas komportable ang pronunsyahan si Doc Chito. Doc Chito, good morning, maray na aga. Edgar, Your Honor, isa po sa mga member kan samuyang Board of Regents, region po siya. And also siyempre chairman po, si kang Board of Regents, si
President Noli, Mhm. si gabos na Vice Presidents, lalo po si Tocayo, si Professor Dr. Amano, Aha. and si Ma'am Weng, gabos po na Biwenyos, as in, gabos na nag-antabay kang programa mo tabi, Sir Ed. Good morning. Okay, maray na aga. Si Doc Chito pa, no? Halina kami magkamidbid kami. Siguro na kami sa Bicol University, magkamidbid na kami. Matibay ning parakanta si Doc Chito. Namimiss ko sa mga kanta mo, Doc Chito, pag nagkakanta ka baga sa mga panagkaharampangan kita. Ano? Kaya kansarong aldaw, sabi ni Architect de Rosario, ay, daw na yun si Doc Chito. Dahil one of these days, Doc Chito, magkakatroparan manggiraray kita, ano po. Iwani. Oh, namimiss ko kaya sa mga kanta mo ba kaya ito baga? Okay. Doc Chito, ang sa tuya pong College of Medicine, ipo ang nakaprintera mo niyan, saro sa mga nakaprintera, bako lang sa pagkataon ni edukasyon sa tuyong mga magiging doktor, kundi po sa paglaban kaning aram tanin COVID-19 sa nasagod sa ngunyan yan po sa tuya. So, kasuhapon, ang temang tinaw sa tuyang pagrestorya, iniining pigapod na the BU College of Medicine as a transformative and socially accountable educational health institution in the 21st century. Ano po ang role tangon yan sa tuyang universidad, lalo ang ini pong sa tuyang College of Medicine sa paglaban kaning pandemic sa ngunyan? Well, ang pinaka-inot Mhm. na nagpoon ining pandemya, Opo. isinityor mi po mo na. Mhm. So, gabos ming estudyante, Mhm. and nagkondusir po kami ng mga seminars manungod po duman sa bagong helang, the novel coronavirus. Opo. Then, after that po, nagpormar si Presidente, the University COVID-19 Task Force. Mhm. As in, pinamamayan po ini kan sa tuyang Vice President for Admin and Finance, si Sir Joseph, Attorney Joseph Bartolata. Mhm. Sin, mundo, nasusaro mga miyembro Mhm. of Happy Memories na, si Dr. July Abainsa. Iyo po. Oh, so, pero miyembro may po ito sa University Task Force. Mhm. Kaya, ito po, nagplano sa task force kung ano mga dapat na ibukon. Mhm. And, saro po sa mga plan is magkaigwaning mga retrofitting, gabos na buildings Mhm. ng Bicol University. And then, sa protocols po, kung halimbawa may mga positive, Mhm. kung halimbawa may mga symptoms. So, yun po ito sa pinag-tukar naman sa task force. Mhm. And eventually po, because also of the itong pig encourage ng CHED na ang mga universities or SUCs for that matter Mhm. ay mag-put up ng sarili nindang vaccination center or vaccination hub. Mhm. As in, ginibumbi po ito, we coordinated with the DOH Mhm. para mas po na ma-accredit itong sa tuya na vaccination hub na yaon sa BU College of Engineering Gymnasium. Mhm. Sagot po ngunyan, operational, in fact, sa next week, October 20, tapos October 22, magkakaigop o giraray ki vaccination. So iba po, second dose na, pero so iba, first dose. Mhm. Ang pinainot na po, sa mga, teaching, Mhm. non-teaching, and then pati po ngani sa mga job orders, Mhm. and sa mga janitors, mga security guard, gabos na po ito include duman sa target Mhm. ng vaccination. Mhm. Sa kanyang po na October, nagpo na po kita ng mga students. Mhm. So, yan po ang saro sa pinag-bigibong niya. And of course, ang pinaka-difficile po siguro na ginibong was dahil po gusto ming ma-resume giraray. Mhm. So, exposure
kang sa mong mga estudyante, so sa tuya mga estudyante, lalo na sa mga fourth year apod na clerks, na mag-rotate girari sa ospital. So, early this year, nag-apply po kita sa CHED na tawag kita ng authorization or authority to conduct a face-to-face. Pero limited lang po sa clerkship. And nangyari po ito after a lot of retrofitting and preparations. Dinisita po kita ng composite team ng CHED, IATF, at saka DOH. As in po, eventually nataon po kita ng authority to conduct face-to-face with the clerkship. And of course, together with the BRPTH na iupuan sa tuyang base hospital. Duman po sa pagprepara, talagang grabe kasi we still have to talk to the parents who are considered stakeholders, and then we have to explain to them na kaipuan talaga magkaiwasin daning exposure kaya po na mas maintindihan nila, masabutan nila itong pig-apuntang clinical side of medicine. Bako lang puro lecture, kundi ito mismo so practical or skills development. So, naintindihan man po kita. And besides, there was a lot of requirements po, no? Pati po enrollment sa PhilHealth, kaya kung mag-enroll po sa tuya ng mga estudyante sa PhilHealth, bago po sila maalaw na mag-participate naman po sa face-to-face kanya clerkship. So medyo okay pa ako okay pa sa linya. Okay pa. Medyo talagang halabig so naging proseso tabi no kang kang naging role kan Bicol University puon duman sa kan luminaog so so COVID sa tuya kan March of 2020 na kundi po nasa usbig sa mo kasubago inot na gini kan Bicol University kaprentera ang BUCM magmukan in task force nganing ma-secure ang mga estudyante sagud ngunya na sa vaccination, retrofitting, itong mga protocols, itong sagud ngunya na nag-apply na kita. And I think na natuguto na kita kang CHED, kang IATF na magkaigwanin na face-to-face na paghampangan sa mga estudyante pero very limited talaga. O sagud sa nasabutan naman. So, so mandato. So, kinakaipuan na rason para sa mga magurang. So, grabe ang inagyantang proseso, Dok. When I think ang nasa listata is dapat mabakunahan na ang mga estudyante. Tamay nala kung memo kay President na dapat sa mga estudyante baka lang sa mga nasa College of Medicine, sa College of Nursing, kundi iba pang mga estudyante lalo sa mga exposed sa luwas, mga may OGT, experiential learning, dapat pala, mabakunahan na ang mga ini, and then sa iba pang mga estudyante para mawara itong mga agam-agam, as in preparasyon naman siguro ni Doc para sa baka second quarter or 2022, third quarter, magbukas na kita. Aron kanidok mo yan mga aron kanibudok ang garo proseso or mga ladawan kan pinagibutawan sa Bicol University? Yes po, Sir Ed. In fact, ngunyan po, ongoing ang meeting na Ma'am Ami, si Vice President for Academic Affairs, together with the deans, magprepara na po for face-to-face sa second semester. Dahil yun po, yan ang mga nagsasabing direktiba from the CHED. Of course, sali man si President Duterte na abo naman yung dao pagparaulangon pa ang pag-eskwela kan sa tuyang mga estudyante. Although, again, sabi mo po nga very limited po. Siguro po ang opening, maano lang po yan sa mga laboratory, so may mga laboratory lang. Including itong sabi mo po na may mga experiential learning, or itong kaipananggad na face-to-face. And again, ang emphasis po ng directive consent, ang memorandum of consent, is filming ang paramount concern is the safety of the students. So, sabihin po, magibon ang gadna, di mga lakdang para mas nadai
magkaigwaning COVID ang mga estudyante. Ang saro po kaini na recommendation, ito po ang pick-up na, and you have alluded to this earlier, so itong minimum health standards or health protocol, ang primero po, mask, and then face shield, and then avoiding overcrowded places or physical distancing din. And then, masunod is hand washing or hand sanitizing. And meron na po na nakaabot, ay nakadagdag po dyan na layer, itong vaccination. That is why we are encouraging. We are not something like obliging them or obligating, but encouraging them na magkaigwaning bakuna. Because this will protect them from having COVID na severe or so pwede kang matubuhan, pwede kang mabugtak sa ICU. So kung may bakuna ka, medyo mild lang ang symptoms. Iyo. And so 4 layers na po yan, ganyan. And then the other thing po is to craft a schedule na dai magsarabay ang mga estudyante. Iyo. And then ang apod po nito kaini is cyclical shift. Cyclical. Opo. So, ang gusto ko sabihin po, halimbawa, igwa po ng klase ngayon ang laboratorio, dapat ang nasa loob lang kang laboratorio, mga 10. Kung 60 estudyante iyan, ay po ang barangaon iyan sa mga anom na grupo. Kung 60, di anom na grupo. So, kada oras, igwang malaog. Nabako po sila sa rabay. Okay. So, and ang paglaog po ninda, ang recommendation is to have what is called a 4-10 schedule. Gusto ko sabihin po, 4 days na malaog sinda, 10 days na isinda malaog. So, ang sasabihin kaya, kung ma-develop talaga sila ng symptom, within the 10 days, marama ninda ito. Sa 10 days na ito, no? Yes. So, 4 days, naglalaog po sila. So, yun po yan ang mga and of course, sabi ko nga, sa PhilHealth, ginaral. Although, again, we would like to think na ini po ng mga undergraduate staff, gabus po ini dependent kan sila mga magurang. Yes, Kung bako pa man sila 18 years old, dependent pa sila. So, 18 and below. So, in this manner po, together with the office of our director, sa Student Affairs, nag-coordinate na po kami kay Dr. Benji na ayusin niyo po itong para day na magdiretso sa PhilHealth ang sa itong mga estudyante na magkaigwa na lang sa point person to take care of all this PhilHealth insurance sa tuya ng mga estudyante po. Iyo. Nahiling ko man ng dokumento, so memorandum kang sa tuyang presidente na so determination ba kang status kang sa tuyang vaccination sa mga hapot naman, so PhilHealth number, kung dai pa, ngaya ako halimbawa estudyante ko sa undergrad, nakabugtak man naman so PhilHealth kan mga magura. Sa ni Doc, sa garo pa siguro ta, kung sakasakali, dito man nga pigahagad sa mga estudyante ta, na kuning kaso ngaya, halimbawa, maapektaran kayo ng COVID-19, at least medyo pag-abot sa mga expenses, sa medical, sa attention, at least mag-cover kan PhilHealth? Tama po, sir. Ed. Kung sa mga government hospitals, kung sila, talaga sila mabayad kung may PhilHealth. Pero kung sa private, maski may bayad, pero di ito babayadan nila. Yes, Ako ya, Dok, ang mga estudyante ko man na 4th year, dapat magruluwas sindaman, so business implementation baga, mga experiential learning. Kailang pasiguro man kita, may guidelines kitang na dahil hanggang pwede magluwas because of the provisions pa kang IITF, kan sa tuyong universidad, nabawal mo na ang face-to-face sa mga arog kayong mga estudyante. Dok, digdi sa digdi sa mga estudyante ta, nasabi ko sa bago na ready na kita, na retrofit na, and then may face, may approval na sa mga magurang. Nagpupo na po kita, Dok, nag-implement kayo or sa next second semester pa? So, flexit pa po, nagpoon, kan Marso pa po. Okay. Oo. Pero very limited talaga. Pero ang number kang estudyante lang po sa laog kang sa tuyang classroom kung may laboratory. Nasa pira lang po, Dok. Actually po, sir, nagre-report sila sa ospital na. Sa ospital na. Okay. Opo, ang 4th year.
Bako naman po sa Okay. So ang nag-schedule po sa inda mismo sa mga training officers na po ng kada departamento sa ospital. Aram ko, Dok, may mga field exposure pa sinda. I mean, may mga field assignment pa sinda. Minaduman sa mga barangay. Ini po, Dok, nangyayari man ngunyan. I mean, igwa na ining pigi-implement na po ulo ini sa tuya, Dok, sa College of Medicine, sa mga estudyante ta? Iyo po ang medyo difícil dahil mismong baka hindi sinda pala ugong kang barangay. Oo, yung nga nito. Iyan, no. Kaya ang tuloy po, puro sa namo na po didactics, puro lang nga lecture. Pero, pagpaplano mo na po sinda, na oras na mag-resume po ang community immersion na tigapod for 1 month. Ikuan po igwa na sinda ng plano. Tangani na diretso na sinda duman sa community. Ayun pala. Naligawan ko pala, Dok, Kasubago. Primero pala dapat mag-congratulate ako sa College of Medicine ta for pirang... Ay, kundi ako nasa Dok, tulong examination na kita, pero ming, dakulaon ang percentage kan sa tuyang mga nakapasaro. Congratulations po, Dok, sa mga efforts na pinagigibukan sa tuyang College of Medicine para makabugta kita sa mapa. Na ang mga graduado ta sa College of Medicine, talagang nakakapasar, nag-registro pa ni ni Narlangkaw na percentile kan passing. In fact, susaro ko naman na pamangkin sa Balya, pasado man. So magkopol ito. Pamangkin ko ito. Opo, sa Balya. So, congratulations po pala sa inyo, Doc, tapos sa mga teaching personnel kan College of Medicine, saka sa mga non-teaching personnel. Kulibatan ko, balikan ko ni Doc, kasabago po baga na nambitan ta na grabe ang role because ininganing pandemic ta, sa kasutema tango niya na so transformative. During po kan panahon na nakasagsagan kita o nagupumpa sa naso pandemic, aram ta na kita baga sa mga mandato tayong extension. Ano po sa mga partnership, engagement na ginaribo ta po, naging parte ang College of Medicine, lalong-lalo po sa mga faculty members tao? Ay, yes po. Maringani, pinarumdo mo ako. Opo. So, bago po kaya kita nagpungkan bakuna, Opo. kaigwa po kita ng social preparation Social preparations. bilog na BU community. Opo. As in po, nagkondusir po kami ng itong pig-upod na mga seminars patungkol po sa bakuna, sa epekto ng bakuna, and everything. For 5 days po ini, kasurulutan. Pero, kada po campus. Para dahil po, kumbaga, malimit lang so audience. Halimbawa, ngayon, main campus, Gubat campus. And, hindi po sa social or advocacy run for the vaccination. Pag-explicar mi po duman, so, benepisyo, pang vaccination, epekto, as in kung ano ang paano nag-work ang vaccination sa tuya laban sa pigapuntang COVID-19 na RNA virus. So, nagkaigwa po kita ng, I would like to believe na successful po itong advocacy run dahil ang assurance ni po duman na dahil po sila matakot, tanyaan po kami. So, kaya, pirming we saw to it, pirmi kami, or rather, see to it, lalo, sa kulungan, na pirmi kami nga doon sa vaccination center. Nahiling ko pa rin ka, Doc. Opo, aski puro paano na iibsan so pagkatakot, kan iba, na igwaning mga garo hesitation, na alanganin na bakunahan sinda. So, duman mismo, we still conduct itong pig-upod pang mga assurances, mga asiguran na dahil man sa indaming mangyayari. Although, duman po talaga sa vaccination center ka po, ang saro duman na area is emergency talaga. Kaya po sa mga emergency drugs ta, iba po dumaning ka ang adverse side effects. Madali na po na atindiran. And this, all these are manned by our faculty, doctors. So, so far, for labi naman siguro ng tirang ng kami,
Poon po kami June, yata. June, July, August, September, October. Mga 5 months na po kami nag-operate as a vaccination center. Dahil po man po ni, nangyayari na may maano duman, mabiskuido o kung ano pa man. And we are thanking God for this. Dahil po na magkakaigwa ng adverse side effect sa muya na pagbabakuna o sa tuyang pagbabakuna. Okay. Inidok na vaccination sa mga estudyante ta na yun na po ang sunod tangon yan. Kita man po kailan ka na ang ma-supervise, ma-administer sa mga interesadong estudyante na mapabakuna? Yes po. Dahil po, ngayon October, POH po is inopen na po ang pagbabakuna pages. Dati po baga, igos itang mga pig-apod na category na kung saan so, painot nila inot. So, A1, itong mga senior citizen. Opo. Tapos so, may mga comorbidities. And then, ngunyan po, open na po ini sa Gabos. Kaya, pati po sa mga estudyante, pwede ka na po na bakunahan. Ayun, opo. Sa koordinasyon ta po sa DOH, kumusta po ang supply takan bakuna? Kaya pong taparan an kung kaso magdaragsaan o dakol ang magmanifest na mga estudyante na magpabakuna? Yes po, Sir Ed. In fact, Opo. kasuod na, nag-uuron pa lang po kami kan regional coordinator sa National Immunization Program, si Dr. Pita Angbon, Opo. na sa ngunyan po, ito po kita duman ng mga 980 vials Dakol pa, no? naka-alokar po sa DU vaccination site. And may maabot pa po na asinda ngunyan na October. And maano lang po kita, ma-coordinate kita sa iya kung pirapaan sa tuyang kaipuhan. Ang magayon po kaya, Sir Ed, na nangyari sa Opo. to is dahil po kita nag-tie up with an LGU, direkta po kita sa DOH. No, iyo. Iyo. Ang trip sa to, garo sa man kitang LGU. Iyo. So, now po ako kanto na inalaw kita kan DOH mismo na magkaigo kita ni garo direct link sa inda. Ang iba po kaya ng mga vaccination hub sa mga schools, naka-tie up po sila sa LGU. Kaya kung ano ang supply kang LGU, yun po ang supply nila. Yun ang po. Kita po, direkta po talaga kita sa DOH. Kasi salamat po sa tiwala na pigtao sa tuya na DOH. Iyo. Siguro, Dok, nahiling kang DOH na dakulan ang populasyon tan, mga estudyante ta, sobra 20,000. Tsaka ang teaching tao, sobra renibo. Siguro nahiling managad na, dakulaan yung population, Dok, kaya magsadiriman ka mong vaccination. Pero saro daw po yan, Dok, sa mga dahilan, nata kita dahil naka-tie up sa ibang mga LGUs. Pinasulumang kita, no? Saro po yan. And the other thing po is, hindi po ng personnel ka, excuse me, hindi personnel ka, bako lang ini taga-Albay. All across the region po ini. Kaya, siyempre, dahil pa naman po mamomonitor yan, na halimbawa sa pag-sursugon, dito sa tuya na pabakuna. So, dahil naman po sila malilista duman sa sursugon. Pero ang address po nila, sursugon man po giraray. Ayun, So, ang gusto sabihin po, dipisil na ma-monitor na kung halimbawa ibabase ang pagbabakuna sa kada LGU. Kaya nga po, ginibo naman kitang saro man na talagang vaccination. And the other thing po is, para po matabangan taman, so mga LGUs na body-congest so sa ilang targets sa pagbabakuna. Na dahil na po mag-iba duman, so mga taga-BIO, tayo naman kita ng sarili vaccination. Ayan po. Ayun. Ang iba mga Dok naghapot na ano nga yung klaseng bakunang iturok sa tuya, Sinovac, Pfizer, etc. Sabi mga ka mga eksperto sa po, Dok, maski anong niya o na bakuna, dapat i-take na. Ang importante, matawanak na ng proteksyon. Tama po ba, Dok? Ano? Tama po, Sir Ed. In fact, pare-pareho po ang ipagpindan na matawang kita ng immunity against duman sa COVID-19. Although,
sa kadakulang po bakuna ko niyan, Mhm. iba-iba man po ang sa indang mga tigapod na side effects. Mhm. O, ang tigtaon na po sa to kang BOH was Sinovac, Mhm. AstraZeneca, Mhm. Buda Janssen. Janssen. So, one dose. Mhm. So, ngunyan, ikaw na po ng Pfizer, Buda Moderna. Mhm. Ang sabi po sa ko ni Dr. Rita Bon, Mhm. pakatawan po kita ng Moderna. Mhm. So, yan po ang masunod na baka pwedeng maitao sa tuyang mga personnel. Ini pong Moderna sa Pfizer pwede ni sa mga estudyante man. Ano po? Yung ini gagamiton pwede po. yung gagamiton ano? Okay. Oh, Yes po, lalo na po ang Pfizer na pwedeng maitao sa 12 anyos pataas. ayun no. Garo nahaling ko dok sa mga bareta at nangunyan, garo pigo planuan naman sa mga 18 years old below hanggang 12 years Yes. old, garo yun naman na masunod. Kita baga may high school, may elementary. Sige po. Nasa pipeline na naman siguro dok ano, mga arog kayo na. Oo. Yes. We are preparing for ito, Sir Ed. Okay, sige do. Balikan ko rin. Ay, may naghapot pa lang sa Kuya Kasaro interesadong magpabakuna. Kaya lang, swapot niya, kung sa second dose daw, pwede na siya magpabakuna digdi sa bio. Tanabakunahan siya, Dok, sa Masbate. Garo alanganin man, Dok, ano? Ang second dose niya, digdi sa bio. First dose niya, duman sa Masbate. Garo alanganin, Dok, ano? Okay. Pwede po yan. Okay. Arrangement na mapaarang po siya duman mismo sa Masbate. Duman po Okay. siya sa binakunahan. Mhm. Kasi maliwat po ang record. Ang record po kaya sa DOH, kung piga-upload na online, Mhm. so vaccination information management system nila and vaccination administration. So ang gusto sabihin po, kahit po, makorek po ito duman, otherwise Okay. mag-double, double count. And isa ro po sir duman, kung halimbawa nag-report na itong LGU kung sa binakunahan, automatic po ang alokasyon ng second dose. Kaya po sa duman. Ayun, no. So, Kung dahil sa duman, di masasayang po itong bakuna na, halimbawa, sa rumbayan para sa iya. ayun. So, ang advice ta, Dok, mas maray na idiretso na duman ko nasa Masbate siya, duman na siya magpa-second dose. Nasa record na siya. Opo. Saka masasayang man ang Dok sa second dose, ano, kung sakasakaling di siya mag-avail, ano. Tama po. O matatao po ito sa iba. Iyo, ano. Pero sayang man po dahil automatic po kaya pag nag-first dose ka, allocated ka mismo kang DOH. So second dose mo, para dahil nanggad na maputol. Kasi di baga ang wara-wara, Iyo. flight and supply ng bakuna. Iyo, malagyan. Ako, Dok, Siguro. naog ba ako, Dok, sa mga reaksyon kan mga estudyante kang hinarapot ko sinda, Sa kuya lang, ang talking lang sa college, sa department. Ay nga, sir, bakunado na kami. Ay, good, niya ako na. So, awareness mga, Dok, so acceptability ninda na, open na sila na magpabakuna. Dahil lang siguro yun, nangyari, Dok, preparasyon na sa, sa face-to-face. Sa ginibuta, Dok, na vaccination ta sa mga faculty and now na sa estudyante na, kumusta po yung turnover? I mean, yung acceptance nila, perang percentage na po ang halos nabakunahan sa tuyang universidad? Well, sir, ang target na po, sinain mo sa mga, Opo. sa mga teaching, non-teaching, tapos, alam ko po ang percentage na po duman sa mga 80% siguro. Although, again, ang statistics po kayo ay pagpipreparan po ni Ma'am Joy. Opo. So, IT niya, IT Division, ng College of Science, ni Dean Joy Serrano. Para po kaigo kita ng talagang definitive or firm up na statistics for this. So kasi po ang DOH duman po sa reporting system nila. Iyon lang po itong category na A1, A2, A3, A4. Sa ngunyan sa mga students nila. So dahil po duman na disaggregation data. Ayun. Kung kaya ang na bakunahan sa main campus, pero sa East campus. Ngunyan po, pinitibo po yan. Ayun, Nasa no. proseso po. Pero as to the level of acceptability, Dok, garo lang kao ng, sabi ko sa bago, 80% ka sa ito yung mga personnel ay nagpabakuna. Ano po? Yes po. Kung ilingon ka po per college, aron po kayan ang ang
ang statistics. Mhm. Aron po Iyon. sa muya sa BUCM, ay puro man po kaya doktor ang teaching ko. Una rin po ang coverage. Apo. Sa mga non-teaching po, siguro mga 99%. Ayun, lang tao na, no? So, good na. Talagang, dako lang ang contribution tadok sa mapaawat kan gobyerno na baka lamang magkaigwa kitin Merry Christmas. Saka yung herd immunity na 70 million ba yan? O 70% ba tama? Tama, Doc? 70% o 70 million ang target na population? 70% po. Okay. So, Kung garo, 109 na 110 million na kita. So 70% po ka ito. ayun. So, yung ma-achieve. Kasama na ni Doc sa mga, no? Sa mga 18 years old below? Or ito lang sa mga 18 years old above na target ng mainiksyonan sa bilog na Pilipinas? Dapat kasabay na po sinta. Okay. 70%. Ayun. So, Kasi dako lang. Oo. Sige po, Doc. Sige po, sir. Dako po. Iyon yan ang tiga ano tayo, tiga hihinguwat na mapastrak so pagbakuna. Mhm. So, kita po sa bio, dako lang sa tuyang contribution na para ma-achieve ining herd immunity and hopefully by December, medyo marira ang Christmas. Ano po? Opo. Ayun. And ang sunod na po na problema akong kaini is the booster dose. Booster. Pero ba yung katapusan, sir? O yung nga. Gano'n po ka-importante ining booster? Nabanggit na unambitan mo ng po, Dok, yan. Kumbaga, masa third phase na kita. Gano'n po ka-importante ang booster sa tuya? Siguro po kaya sa mga studies, Opo. sa mga metadata analysis kaining UN, Opo. WHO, kay puwan talaga magkaigwa ng second dose. As of now, dahil pa po na liliwat na sa indang announcement or finding na kay puwan mag-second dose. In fact, sa iba pong lugar, sa Amerika, nagkagawa na po ng booster dose. Mga nainit na pinagpakunahan sa Pfizer, sa Moderna. Nagkagawa na po ng booster. So, digdi po sa kuya, daipa. So, we are awaiting the announcement ng DOH. Kasi po, kung magkaigwa na ng booster dose, then iyo po ito ang ma-request man po giraray kita para ma-resume ta po ang vaccination kan gabos na BU personnel sa booster. Okay. Ang booster, Dok, sarong turdukan lang iyan sa mga Yes, ano yan? Sarong turdukan lang Lahat yan? na lang po. Okay. So, hopefully, sa masunod na phase ta, by 2022, igwa naman kitang booster na po. Iyon po. Sakasakal. Iyon po. Okay. Dok, babalikan ko po ang College of Medicine kasi sabi ko sa bago nga ni kita orgulyoso, proud kita na ang BUCM, ang BUCM, sorry, ang BUCM talagang at tulong taon pa lang kita, Dok, ano? Pero nagpahiling na kita kumbaga record na kadaklan sa tuyong mga estudyante is nakakapasar. Okay. Sa tuya pong ano yan, pagpupuon, ano po so garunahin tang mga challenges ka ito sa pagpupunta, so bilang kan mga estudyante ngaya, so faculty ta, ano po so usually na encounter ta ito kan magpupuon po kita? Ito po na nagpuon, 2012 po ini. 2012. Opo. Dahil pa po ako sa DU. Opo. Yaon pa po ako sa probinsya ka ito. Iyo, naghihilingan mo kita ito. Naghihilingan mo kita ito. No? Po. Kaya dahil ko po aram kung ano talaga. Pero duman po sa sa history. Opo. Ini pong pag-establishar ng College of Medicine sa BU. Opo. Napapalakas po ini sa itong pig-apod na comprehensive plan ng BU. Comprehensive Development Plan ng BU. Opo. Na long-term plan po ini, 2004-2013. Opo. Napaloob po na duman sa Comprehensive Development Plan ng BU, i-establish po ang College of Medicine. So, kan 2012 po, na-approve na po ang Board of Regents to pag-establish ng College of Medicine. Opo. Kasi in the same month, na September po ito kang 2012, bigbisita na po kang CHED, Technical Panel on Medical Education, so, TPME or TECME.
So, yun po ito ang mga, kumbaga, istorya. Kaya lang po, ang pinaka-difficile duman, itong requirements sa, as stipulated, duman po sa Biblia o sa guide Iyo. Biga po ng College of Medicine, itong CHED Memorandum Order number 18, series of 2016. Kung saan dapat makumpleto po ito para mas na ma-accredit ang College of Medicine. So, duman po sa mga accreditation na ito, nagkaiba po ng kanakong na problema dahil parang karoon na ilot sa operasyon, sa operations. Kaya pang-approval sa CHED. Opo. Kaya ito nangyari. Ayun po. Kaya, so, ganyan, kanso, araw na po katuso nangyari, di pig correct mo na po. Yan na po ako naman kahit ito. Kinurek niyo po sa gabos na deficiencies together with our past bill. Kasi nagduduman po kami kahit ito sa, mismo sa CHED para makauron mismo sa mga member ng Technical Committee on Medical Education para ma-i-presentar mi po susamuya ng mga ginibo na requirements. And eventually po, aproban po kita. Ayun. Na tawag po kita ng COPC. Yoho. So, and that was months before mag-take sa first batch taxi board exam. Yan ang mga challenges sa ano. Kung dahil po natawan ito Oho. atensyon na maray na kumplito sa requirements. Tapos dahil kita natawan ng COPC. So, pwede makaboard so Iyo. first batch. Iyo sa mga challenges, Doc, na pinaghampang. Kaya, sabi ko nga ni, orgulyoso kita dyan sa College of Medicine despite kan mga challenges na ito. Tanaramdaman ko, Doc, kan inauguration ka. Nyaw na ko dyan, nyaw si Pinoy Bakito, President Pinoy. Nyaw talagang madidiretso talagang pag-operate kang College of Medicine. And congratulations, Doc, na over na ano tayo na tayo ng mga challenges sa College of Medicine. I mean, nakaya tang ano yan, nakapuon talaga kita, no? Yun po, in fact, kung dahil po ang katabangan Apo. ng administrasyon ng Board of Regents, Apo. ng faculty, kasi kan student body, di po siguro ito mahihimo. Pero ito kayang suluhon sa Iyo. mga na tao. Iyo mo lang gano'n. Oo. Ang iba pa na, oo. Nakulaon na. Collective effort eh. Iyo, tama ka doon. Oo, collective efforts mananggan. Ang iba pa na, Dok, sa mga faculty ta dyan, mga Bristado Kuman, sa Doc Opel, sa Dr. Ludovice, may kumpadre, and iba pa. Kaya nasusubaybayan ko yung mga activities dyan sa College of Medicine. Sa ngunyan, Doc, pero po ang mga estudyante ta sa College of Medicine, I think 5 years po ba kita, Doc, or 6 years ang ano ta? 4 years lang. 4 years lang po. Four. Opo. Pero po ang estudyante ta, or pirang blocks po ngunyan kita sa College of Medicine? Well, actually, sir, ang first year enrollment ang also first year tangon yan, 52. 52. Pero, opo. Pero may hali ka ining saro, kaya 51 na lang karo ini yan. First year ta po yan, Doc, ano? First year po. Opo. So second year po, 34. 34. Ati po, 35 ini, pero saro, leave of absence. Aha, nag-leave. Aha. Opo. Sa third year po, ika po kita ng 69, pero may duwa man po na garo nag-leave of absence. Kaya 67 na lang po ini. So, clerk ta po, so naglalaog po unyan sa hospital, 69 man. 69. Opo. Opo, okay. So, yan po gabos sa kunyan ang population. Sobra man kita, Dok, mga 200 pa, no? Yes po, Oo, sobra man, ano? 24 or something. Opo. So, primerong batch ta, Dok, karay na po sindangon yan kung may mga komunikasyon kita. Ito so primerong batch sa gabos nakapasara. Haray na po daw ito, Dok, yan sa mga alumni ta kang College of Medicine. Kung may aram po kita, Dok, may isip po kita. Yes. Ikaw po kita ng assigned na itong garo tracking kang alumni ng Opo. faculty. And kadaklan po sa inda actually is nag-residency, nag-training. Iba po sa Manila, iba din sa BRPPH, iba sa BMC. And then so iba po naglaog sa community
sa public health. So iba po naging MHO. So iba nag-apply sa Doctor to the Barrios, so DPTB program. ng, PH. So ang iba po nagmo-moonlight naman sa Kabusaw. So iba po sila nakaka-decide kung ano ang sa indang kukuno na field of specialization. Ayun, no. Kaya medyo mo na sinda, relax mo na sinda. Kumbaga, Dok, nakawagas na sa ang mga graduates na nakawagas sa iba-ibang sektor. May nag-apply pa rin sa barrio doctors sa barrio program, may mga pag sinabi Dok na resident, inis may nag-establish din mga clinic. Tama po ba ako, Dok? Yun po, pero pakatapos po ng Dakan residency. Ang residency po, training pa yan, pero may sweldo na sila. Okay. May sweldo na sila. Ayun. Okay. Ibig sabihin, Dok, may mga practice pa ninda yan? Or anong Yes po. practice pa? Kumbaga, so clinical skill set, yun na po ang pinag-aadalan nila dyan. Ayun. Maopera, halimbawa, or magibok kung anong mga procedure para mas magisindang consultant na duman. Ayun. Garo expert na sila duman. Ano ba kayo, Dok? Nagpaplanong mag-specialization nga sa puso, sa kidney, etc.? Yes. Yes po. Yes po. Igual po kita ng mga araw kayan na may mga itong pag-upod na subspecialization. Hindi po kaya sa mga training hospital, ang first 2 years, kung dahil po ako nasasala, o kung totoo pa inyo yan, ang first 2 years is general. General. Kaya kung IM, tapos na internal medicine na specialties, agihan mo. Pero after pag nag-third year ka na, kung ano ang gusto mo po na pag-upod na subspec or subspecialty, duman na tumapon. Kung halimbawa gusto mong nephrology ka, dumang ka na lang makonsentrar. Ayun. Sa dialysis. Yan. Kita, Dok, may plano po yan sa university, sa College of Medicine, na magkaigwanin araw ka na gayong halimbawa nga sa Muya, igwanin College of Business and Administration, major in finance, etc. Sa inyo po, Dok, may mga araw ka na sistema na major, specialized nga sa araw ka sa diabetes, sa dialysis, etc. May plano po kita sa university na araw ka na magkaigwanin araw ka ng sistema po? Well, sa ngunyan po, po kita, talagang purely didactic kita. Opo. Pag sinabi pong didactic, anong ibig sabihin po kayo, Dok? Ang gusto sabihin po, dapat maaraman ninda ang gabos. Okay. General. Yes, kung isipon ta po, ining pigtuturo sa College of Medicine. Opo. Eventually po, ang goal niya is para makapasar sila sa board exam. Ayun, kaya general. Kung turuan ka lang po iniki, alimbawa, very limited, baka po Tama. Kuha ko ang yung mananggad. Unlike sa ibang mga courses mananggad, sa Muya ngaya, sa CBM ngaya, may may operations, may marketing, dapat sa College of Medicine pala, tapos generalized mananggad doon na, para makapasar sa board, Yes po. Yan po ang garo pinaka-goal. And then, after na magkaigwa na sila ng lisensya, okay. kasi napasad na nila so PRC Opo. Physician Licensure Exam, duman na po sila ma-training kang sa indang specialization. Ayun. Kaya po baga medyo haloy ang medisina. Iyo mananggad kaya naiintindihan ko na ngunyan. Although, sabi ko nga nito, kasi bago, kung ika-resident physician, may sweldo ka na. Ayun. So, yung sweldo mo, alang tao, papuong ka sa mga 40 mil ang bulan. Ilang taon na, no? Alang tao na po. Ilang taon na. Sa Ropa, ang kwan po kaya, ang garupig sabi ni Tagpurmar, isang doktor, bako lang po so na maaraman nila so knowledge. Hindi po, iba po kami ng subject na bioethics. Bioethics. Yes, duman po pagtuturo kung paano ang pagkwan nila sa mga tao, pagtratar, lalo na sa physical or patient-doctor relationship. Iyo mo na And then the other po is, iba po kami ng subject na medical economics. Medical economics? Ano po ang laog ka ni Doc? Dito po na, well, ang inot po dyan is iti-trace kung ano ang mga health systems kasi paano ini ang pagkubra in all, in the world. And then, hindi man sa tuya, ano man ang sa itong pinagigibo. Pero para sa kuya, ang pinaka-importante duman, na dai sinda mag-abuso sa indang pagsingil
sa pasyente. Iyo man ang gano. So, sabi yo, Oho. capacity to pay. Yan, ang oo, yun. yun. Iyo man ang gadok Kasi, ano. opo, ang pinapasabot ko po sa inyo dumaan. Dahil na niya ako ngani na tsinelas. Iyo. Kung bakang panindukin, Iyo man tao, ano po yan makabayad? Oh, iyo tama. Pero sabi ko, yung gabos na Pilipino na yan, igwa iyan ng garo sabihin tang word of honor or dignidad na sabihin tang gusto nila makabayad. Kasi Yan, narahay mo sa pasyente. Mhm. Ang inag po kaya nagigibohon, isa sang laan sa indang karabaw Yan. o kung ina sa manabakan, Iyo. Iyo tama. Dahil pa di, kung kulang pa, Oo. pagkasulhan sa mga aki, mapundo ipag-eskwela. Tama. So, ang social implication, sabi ko pa ito, grabe. Dahil po pwede sabi ko na sa pamilya, rung kabunta ito. Dahil sana Iyo. sa tuyang pagsisingil. Iyo So, baga. sa kuya po, yan ang pinaka-importante na aspeto kan medical kasama. Iyo. Aram ko Dok na ano kang nahiling mo yan kasi kang dati ka pang sa provincial o sa provincial ano yan eh. Nahiling mo pag may nadulak mo na ganito nakasinilas, nakabitis, baratak na yan mo. Ano makahirak mo na ganito. Siyempre baga ang primordial very important sa tuya ang salud mo na ganito. Sa tuya oh. Kaya dapat Yes maka po, right yan eh. Right Iyo, yan. iyo, tama ka, right. Dok, may nagsasabi na, maiksan ako, kini 5 minutes, may nagsasabi, Dok, na para niya ako dapat mag-take medicine, dapat nga tapos ako ng nursing, BS Bio, prerequisite ba ni Doc, or at least sigwa ka ng, araw ka ng mga inagiyan, bago ka makalaog sa College of Medicine? Sa Medical Act of 1959, Opo. kung the Medical Act, Opo. yun po. Mhm. Pero kita po sa BU, Opo. being a state university and a college, Opo. and advocating itong transformative learning, Opo. we give equal opportunity Mm. sa mga gusto magmedisina. In fact po, duman sa first batch, sa pioneer, Opo. duman yung seminarista. Oo, si Manrista. Oh, Aha. ABP lo ito eh. Aha. Philosophy ang pinapusan ko Yes, to. yes, oo. Kasi nasa loob na sa seminaryo, and biglang nag-decide na mag-medicine kan Oo. mag-open sa BU. Iyo. Ngunyan po, taon na, nag-residency na sa Makati. Oo, nasa Makati na. And, dakol po kita ng mga bakong mga Bachelor of Science, ang baccalaureate degrees kita, pero nag-opt na mag-medicine, di naka-medicine. Ayun. So, iba po kita ng geologist. Geologist. Lisensyado na. Oho. Opo, kita ng mga agricultural engineers, ito kitang engineering, igwa ng finance and management. So, medyo ararayo po ang iba, pero gusto ninda maglaog sa medicine. Ayun. So may pagkakataon pa lang sa mga health mga disciplines na pwedeng makalak. Okay. In fact, ang kaipuan lang po kaya i-strengthen is yung pinag-apuntang intake process, so admission process. Ay, iyo manang ganun. So, duman mi po sindapiga is Okay, Dok, dakol pa ko ako. Ano mo nagka-interest ako? Dakol pa ko tayo napapag-restoran. Kailang nakalampas na ako sa oras. Dok, baka may mga mensahe ka po, announcement sa tuwing mga pagriba sa Laucan Bicol University, College of Medicine, asin sa mga nagarantabay ta. Please go ahead, Tabi, Dok. well, ang sa kuya lang po is so advocacy ang naman po ang giraray na kung pwede po ma-encourage po ma-encourage po ang sa kuya na mga estudyante, yung sa mga daig na nababakunahan, na magpabakuna kasi ongoing po ang sa kuya vaccination sa BC. Okay. Maraming salamat, Dok, sa oras asin sa kadakol akong naakudan na tinao mo sa muya ngunyan regarding po dyan sa role kan Bicol University College of Medicine. Okay, maraming salamat. And yan po. Thank you so much, Doc. Maraming salamat. Yan po mga tugang ang samuyang bisita ng pagkaagat si Dr. Luis Domingo B. Mendoza, ang samuya pong din sa Bio College of Medicine. Pero mas komportable akong pigapon siya, Doc Chito. Okay. Yan po nagkatapusan sa iyang programa. Pasensya na po, nakalampas ako ng na minutos na interesanting maraiso na pag-uruan ni Doc Chito. Sa pangalan po kan, siyempre pa sa Bicol University, ang samuyang presidente, si Dr. Arnulfo Mascareñas, ang samuyang Vice President for Research, Extension Management
Management Office, si Dr. Luis Amano, si Professor Weng Soylo kan Extension Management Division, and samuya pong past EMD head, si Dr. Lester Narvaez, and samuyang Dean sa College of Business and Management, Dr. Eddie S.C., and Dean man kang College of Arts and Letters, Dr. Leti Lopez, sa pangaran man kang Office of the Communications Department kang Bicol University, si Dr. Renlin Bautista, si Dr. Beth Alpani. Inipon sa indong nakasabay ng pagkaaga si Edgar Barameda. Libat nagpapasalamat kan sa indong pagdangog hasta sa masunod na Webes sa programang Pangedukasyon at Pangkabuhayan. Thank you. Good morning. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes. Tigdi na sa Radyo Veritas Legazpi.